Hi everyone, welcome to my vlog. So, nandito tayo sa may Bolinao Falls. Sobrang ganda dito sa mga gustong pumunta at magbakasyon together with friends, family, and workmates, or dito team building. Maganda dito sa may Bolinao, Pangasinan. Isa sa pinakamagandang lugar dito sa Pangasinan. At yung tubig dito sa falls at doon sa dagat, ang linaw, sobrang linaw guys. So kaya kung gusto niyo magbakasyon, kung nagpaplano pa lang kayong pumunta or somewhere here in the Pangasinan, dito mas maganda dito sa may Bolinao. At yung lugar dito guys, yung pang Instagram picture talaga yung makukuha nyo dito guys. So sa dulo ng video na to, makikita nyo yung mga picture na ilalagay ko dito. At sobra at sulit yung pagpunta nyo dito. Malayo man sa lugar nyo, kung nandito man kayo sa Pangasinan, malapit lang yan sa Bolinao, Pangasinan. At yan, so marami po kami dyan guys. Ang linaw niyan, malinaw yung tubig. Mas dyan, malinaw pa sa pagmamahalan nyo. So pumunta na kayo dito para mas luminaw pa yung yung pagmamahalan. Ayan, so di ba? Pwede kayong mag-date dito. At merong mga pwedeng pagpicturean dito. Malaking bato dito sa sa dagat ng Bolinao. Ingat-ingat kayo guys, kasi yung aapakan nyo is yung pwede kayong mahulog. So kailangan dapat mag-ingat kayo sa aapakan nyo dito. Ayan, so pinapakita ko yung mga lugar dito sa Bolinao na ang ganda guys. So pang Instagram picture o look dito sa Bolinao, Pangasinan. So pag may mga team building kayo or mga birthday party or may mga birthday, ito mas maganda, or mas maganda yung mga wedding yung prenup. So di ba? So ito yung pinakamagandang lugar para sa inyo. Nag-iisip pa kayo kung saan yung magandang lugar na pupuntahan para mag-prenup ng wedding nyo. Dito na lang kayo sa may Bolinao, Pangasinan. So yun na nga, pupunta tayo, aakyat tayo doon para makita natin yung view. Ayan, yung view ng dagat dito sa Bolinao, Pangasinan. At hindi talaga kayo magsisisi kapag pumunta kayo dito guys, kasi sobrang linis, sobrang linaw ng tubig, at talagang mare-refresh yung may mga problema kayo dito kayong pumunta. Kasi marirefresh yung utak nyo na parang alam mo yung wala ka ng problema. So kapag gusto nyo pumunta dito, madali lang yan. Pupunta kayo ng kung magko-commute kayo, meron dyang sakayan dyan sa Dagupan, diretso na yan. May bus dyan diretso sa Bolinao. So kapag meron naman kayong sasakyan, mas madali kasi hindi na kayo magko-commute, mas less hassle, para hindi kayo mapagod pag punta nyo dyan sa Bolinao. Ayan, so maraming salamat sa mga suporta at palaging nagsusupport sa aking Facebook. Meron na tayong 9,000 na followers. So in counting na po yan. So maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga video, at sa mga nanonood sa akin sa Reels. Panoorin nyo lang po yung aking Reels, at may makikita kayo sa gilid na star. Minsan kasi nagbibigay si Facebook ng free doon sa star. So free lang yun, wala kang babayaran. Isisend mo lang yun sa akin. So free lang yun, hindi mo babayaran yun. Parang gift mo lang yun sa creator. So walang bayad yun, hindi ka magbabayad doon kasi may nakasulot naman doon is free.
Okay? Sa mga subscribers ko sa YouTube channel ko, maraming salamat kasi kahit hindi ako masyadong nakakapag-upload lagi ngayon, maraming salamat kasi pinapanood nyo pa rin yung aking mga videos dun sa YouTube channel ko at patuloy kayong sinishare yung aking mga video at nadadagdagan yung aking subscribers doon sa YouTube channel ko. So maraming salamat, and don't forget to like, subscribe my YouTube channel, and don't forget to follow my Facebook page JP Mortega, and yung YouTube channel ko is JP at JP Mortega or JP Mortega lang. Okay? So maraming salamat, and I hope na dumami tayo ngayong taon. Goal natin is 100,000 followers and 100,000 subscribers sa YouTube. Maraming salamat!